Inton jay tangatang itrompeta tiyak waktibe ket aliwawa jan helesti manggen umahon tu amin daging ingatayan adinte amapaniti ako asumahen. Into
sapa ay ayatan sa manikod kataangan maging ganang ikaubingan at awan na kayo amin ipiya. Good morning. Ay amin tapos na maawatan tapunan Iloko. Unua na nan naitapis na ay Tagalog. Tay wada ng kaligligat ko pa ng Tagalog. Noong may tamadla ko as natang at market, waay mabalin ay magkaano ito kanan. Nung umon kalitaas ng Tagalog ay street, ay kapukapon ng itup-tup. Aging among ng tapina, iso nga, gawis tayo, na maawatan to kami ng Iloko, at Ilocano unta ko, ay wadamat ko ng ipata ko ay taga-baba, ay adidagos maawatan ng kalita ko. Yaman tayo, tatang agsapa iti salunat, iti tunggal may sa kada tayo, adyaman tayo nawaya tayo, nga imay, nga mangpalubos, iti kapsat tayo nga ni Pastor Freddy, nga mapanen, itchay, pagyanan ti bagina, ng ti kararwana na ito, no ibasar tayo iti Biblia, kaya wada at saklot ako. Numaminsan, aduya, dagiti paglawas ng biyag ng quote-unquote na mati. Ay, langit ka no, anya, at isumat na ruti ko na ti Biblia. At langit ka no, nanda, ipagnaan, kaya palito, kristal, amin nga napapatid nga bato, na i-describe, nga dayjay, gloria. Ut naragsak tiagyan ijay. Awan rita, awan sangsangit, puros rago kinragsak. Kat itrabaho iti agdaydayaw iti Diyos. Ay kaya't yun kaya't yun di langit. Sino ti mayat nga sumaruno? O ilang di? Biwit mangmanis, kananan sakun. Anyway, kasto iti mabasa iti Biblia. Yung sakbay na mabasahan tako, ngayon kararag tayo. Man nakabalin nga Diyos, agyaman kami iti parabor. Agyaman kami iti salunat, nimpay mo, itong dalmaysa, kada kami. Nupay agladladingit, dagiti masuknan. Adtoy kami, Apo Diyos, nga makipagrik na kadakwala. Kastamot kami ikumit ni, kararag ni, ngaitdang kadakwada, iti nagdanunan, na namnama, rago kinragsak, kadagiti puspuso da. At ako, dahito nga mensahe, ikumit ko kin ka. Digdigag kawanan ak timabalinan, agkamataladak kin ka, o Diyos. Sikat yung timad, o Diyos kadakwada. Kat titunggal kasapulan, ti puso, iti dahito niya kanito, sabtel. Managayat ni Espiritu Santo, ang tignay ka, ititunggal biyak, na tigitiad ka dito. Ikumit ko dahito ay iti Kristo, in Kristo Jesus na po niya. Amen. Di ko na ti Biblia, ti Hebreo, Kapitulo 9, versikulo 27. Nga na ito ding na ititao at matay, kalpasan na panakaupo. It is appointed unto man to die, after this, the judgment. Right after death, judgment agad-agad. In other words, after nga simina iti kararwang iti pagim, inaladakan, napantan iti ayan niya po Diyos, wala nang negosasyon, wala nang hearing, judgment. Because the basis of judgment ay yung buhay mo dito sa lupa. Yung tagalog to dyan. Biyag mo dito idaga. Isu nga saya atin tayo ti agbyag habang adda tayo dito.
kuna ni Job, iti Job 14:14. Sa lutsod ni Job kuna na, no, numatay iti tao, agbyag ka ni manen. If a man dies, shall he live again. Dahita masalsaludsod kat common kada tayo. Especially dagiti santay nga nakaamot ti kinabudno, ti salsaludsod kat ay mumatay di ipugaw ay waday biyag natakasin ay sumaluno. Sinumbatan niya po Isos na kakabsat iti John 11:25. I am the resurrection and the life. And he who does not kat ti mamati kanya, uray numatay, agbyag tupay. Ti mamati kanya kunang ni Kristo, uray numatay, agbyag tupay. Dayta ti sumbat, ti Biblia, iti sa ludsod ni Job, nga numatay ka di ti tao, agbyag tumanan, agbyag. Ngayon kasapulan tayo lang nakabsat, iti dayjay mamati kini Apo Jesus. Well, iti Biblia dinescribe na in parang nga iti saan nga namati, kini kinamati, agbyag. Agungar tumanen. Pero there is adati duwa nga pagtulungan. Iti matay nga nalintag nga mawat kin Kristo, mapankin niya Apo Diyos. Iti saan mapankin Satanas. Nalawlawag dayta, tadadwa nga klase ti tao diti lubong. Anya dagitoy. Iti Juan 8:44 kuna na jay. Kukwa na kayo kini amayo. Kuna na kadagi parisyo. Dagi managin sisipat. Dagi kunang amuda iti Dios. Ngem parparigatan damat ni Apo Isus. Kuna ni Jesus kadakwada. Takukwa na kayo kini amayo ti jablo. Nga ti aramid niya amayo so kayat yung aramidin. Anya dagitoy, agulkulbol, agtatakaw, agkuskusit, agbababai, nuwalaywada ng asawa na, nuway inilan na stis balasang, ay ako ta, matilitil. Nang tungod, saan lagayan na perfume ti head turner, uray pa'y gayang ti bagbalasang, kadagyan nagartem na lalaki, ti bagbalasang head turner, no ilang dat ikanas, wala matil-tilitil. No maminsan malipatan da pa'y dagayang ng asawa da, iso nga, wada ng asawa, mang ampak sinang asawa na, tay, kakaabay na nga siya asawa na, ikakasitana pa ilang head turner. Oray kadimot lang di babae ay nadagnan niyo kuma. Parisas. Ngayon kastoy ti ko na ti Biblia. Dagiti mamati, masapol, maagbyagdangan nalinted. Kung nagi Apo Isus ko, anak kayo ni Amayo. No kasjay ti kakastam iti biyag, nakusit ka, babairo ka, tatakaw, manag-imimong, managpagpatakas, aglok-loko, ti amang jablo. Uy, dati ko lang ti Biblia. Ngayon naawatan niya Apo Isus, kat agbali wakat maborn again ka, ti amang niya Apo Diyos. Amen. Taiso amin nga imawat kenkwana, kuna na dyan Juan. Iniktan na isuda ti kalintugan nga agbalin nga anak ti Diyos. Anak ti Diyos, saan anak ti Diablo. Kat no ti tao nagbalin nga anak ti Diyos, mapabaro iti aramid. Mapabaro. Kinarison ni April Tatay, ni Brother Freddy, kat mangulaw. Ano ti mangulaw? Martek. Mangulaw ti kanamid, maeng. Ay imaeng na. Adiyo silsilpuan ng kinaimaeng kos mga kadatang. Awan na dyan. Istorya lang rin tayo di 1940s, 30s na siya. Ngayon, itiinawat na ni Apo Isus. Nasiputan niyo, daya istorya, daya ito anak na. Nagbalik iti, pagpagkating ka nga, nabuutong, nababartok, sabi di idit tidalan, ipalpalisi ka nga pasla bagahi, tapnuhan lang mo, mapilidan ti chik.
Ngayon, inawat na niya po Isos, sinumrek ni Kristo kinkwana na born again kat nabalbaliwan. Yes, amen. By the way, adyak ang amo unay si Pastor Freddy, nang amok si Julie, tanbasat na, tikapsat na. Now, saan ko tayo na friend? Yung nagiging brother ko. He became my brother, idinagamamo kami, kapamatian kami, mawat kami kin Kristo nga dua, naging brother ko. And this brother, very generous. Tayo dinabalo da. 3 years, 5 months, 4 days, sak na nabalod. Siya kagaya kagawat ti Risan, nga natiliw ti Siyabu. Ijay unag ti balay. Ngayon sa anak mo't nga agos ko sa ti Siyabu, tay lawasa. Sa anak mo't nga ron nga aglaklako ti Siyabu. Tay pastorak man. Ngam tutuan ay kataan kitapin di ipugaw. They can afford to destroy one's reputation. For them to live in their own convenience at the expense of somebody. I never use shabu. I never lako-lako shabu. And I hate drugs. Ang alam ko lang, ako'y politiko ako. Yun lang ang alam ko. Ako'y politiko, 17 years na kagawad sa Irisan, and no choice. I have to vie the position of barangay captain. Mag-file kami kuma 28 of September in 2021, but narega it is September 1, 2021. Okay, cut off doon. When I was in jail, ang buhay sa jail ay mahirap. Pero when I was in jail, 3 years na ako ay pastor doon. Kasi meron kaming grupo na Prisoners in Christ Fellowship. Ganito ang crowd namin din doon. Parang ganito, Kuya doon. This is the estimate. So ako po ay nag-preach doon, and then every Monday hanggang sa Friday, meron kaming Bible study na palihim. Palihim. Yung mga Kristiyano, mga born again dito, alam nila ito. So kami nagba-Bible study. Sharing ng Word of God. Pagka may gwardya na nauyong, kunyari huminto kami. And this guy become my partner. Because lagi niya kaming pinagpipray sa aming operation doon sa loob ng bilangguan. And consistent po siya na nagpapadala ng aking allowance doon. Nakasali ako sa pamilya, sa jail. Pambili ng mabubuhay naman ng tao sa jail. Sa umaga, isang tuyo na ganito. Ay, dating ay tinapa. Yung nagad. Kung hindi tinapa na isang itlog na medium size. Interval morning, every morning. Nagbalin na partner ko isuna. And then there is no awang timay sang aldaw na wala siya sa ating panalangin. Kasi iti nagbalbaliw, nagbalin nga na-born again, nagbalin nga nagserbi iti Dios, nabaliwan entirely taray iti biyag na. Kasta ti ma-born again, agbalin nga anak ti Dios. Amen. Dati nga mamartag, nabaliwan nga ng mga kasaba. Uray si kakabsat nga da ditoy. No addaman na ilaw ditoy, nga awan Kristo ti biyag na, mabalin ibagbagana nga Kristiyano ngam tiad among tibagin, ngam tiad da puso na katgura, imon, pati nung umado ti manok ti karuba na, kagura na.
No agrugi nga bumarbarito, no bumalbalasang di anak, di karuba na, agrugi nga arjud, agrugi nga pagwapo, dinumnum na, anak ni Tomasa nga, mamati ka sa, kaiimon na, bakang kabun agin. Umasinso di karuba na, kagura na, no agla ko di karuba na tipisbol, agla ko matikikyan. Pakabaya na pa'y mo. Mapicture yun. Haan nga attitude tayo at ibiyag nga nabalbaliwan. Maaring sinasabi mo, ikaw ay Kristiyano, pero kung ganun ang attitude mo, hindi ka Kristiyano. Magbago ka, kapatid. Tanggapin mo si Kristo nga Diyos iti panagbiag mo at no balbaliwan natin ay klase nga kasta nga Espiritu. Aya't na lang ang maprunot ti trabaho. Panaksa na kay kaduana. Siya nang umangat. Di na magayang kaya ti trabaho. Ipaarabid na report na tinagdo mga tao. Foul di dyan aramid. That defines that you are not a Christian. Receive the Lord Jesus. Then allow Jesus to change your life. Like what He did kay Pastor Freddy. Alright, abiyag di tao manin. Kat saan lang nga mamati kin Kristo, no di kat awatin ni Kristo, amang isalatan kin man mo. Pastritin ichay puso, kastoy ti kararag na rejay. Apo Jesus, agyaman na, iti panangisalakan mo kanya, pakawalandak kadagiti basbasol ko, ikatong dagiti nga gura, imon, dagas nga ugali ti biyak ko, sumalit ka dito puso, kat manipot ita, agsilbi akin ka. Just simple as that. And then from there, agtignay ti Espiritu ti Diyos iti biyag mo, balbaliwan na ka, kat agbalin na ti biyag mo, kat naurnos. Amen. Alright. Kat ita iti tiyempo, iti panangaramit, iti dayjay. Saan ngayon itong bigat? Amen? Saan ngayon itong bigat? Kada kayong pamilya, kada kayong magagayan, kada kayong kapatyan. You need Jesus. We need Jesus. Ti Diyos ang mo dala. Ang yaman ng lamlamang mo, kuno saan nga makikita nga aramid mo, ang muda ka iti Diyos. Nakita na amin na kiti palimod nga inaramid mo. Nakita na amin na kiti kalukuhan nga saan mo ipakpakita. Ang muda ka iti Diyos. Iti Diyos at timtimag ken ka ita nga agsapa. Palubusam nga agtrabaho di kapyag mo. Agtrabaho ti negosyo. Agtrabaho ti pamilya mo. Agtrabaho di tapuso mo. Palubusam magtrabaho ni Apo Diyos. Amen? Tumakder tayo amin na kapsa. Hallelujah. You know yourself, my friend. Ang mong tipatid. Panawin, tapno isuko tayo nga naan-anay, tibiyag tayo, kini Apo Jesus. Panawin, ikumpisar mo dagyan na limit nga inakaramin. Taawan, ipalibad na rin tulong tao. Ket ko na ang kumagiray ito agsapa, wan Apo Jesus, awagan ka diti puso. Pakawanan da ka dagiti paspaso. Manipod itag sirpi akin ta. Pakawanan dagiti kinabuko. Pakawanan dagiti palpalibod ko mamatmani. Ugasan dak iti darang. Sumretan diti puso. Katag sirpi akin. Lord, in the name of Jesus, I pray na lahat po na nandito ngayon ay kumilos ka po sa kanilang puso.
Mangusap ka po sa kanila, Amang Manang. Convict them. And change them. Lord, in the name of Jesus, speak to them. And Father, go over these people with the precious blood of Jesus. In the name of Jesus. At aming makamtan, ipang nakaisalatan, in Jesus' name. Amen. Tugaw tayo ng bayapak na giti family, kararag tayo magkaroon na giti ng family. Thank you, Pastor Dagson, si Bibiyag na sa upat no, nag-respond tayo na impuswan, kaya't kung ay baga nga, congratulations. Ay bantay nagay family dito, ada damot na kumpleto da, Sister Miracle na dito talungan nakdagat dito ay pat kaya, sorry. Puro ko tinakita ko na dito nga iglas ko nga ada pa yung pinabasol ko. Ayan, so da iti pamilya ni Pastor Freddy kat dawatok man nga madagay pa pastors dita, please kung may kayo kat makipagdagay kayo tapos kararagan tayo suda this time kat adada iti kastoy nga sitwasyon karkaron no agsisinan kita tao mapalabas ti manungal aldaw jedan nga mariknade pudpudno nga panakaikawa nga ti kararag tayo kiniapo mapapigsada po nga. Amen? Kaya please ayabak na dito po pastors tao may kayo tayo ihans tayo so na magipagkararag kayo mo niya. Hallelujah. Okay, pastor. Thank you, Jesus. Pastor, may kayo Natai kararag tayo suda. Sige. Tunggal may sakap iturong tayo ti kararag tayo kada dito ng family. Lalo ni Sister Miracle sa asawa. Dakal na pa nakaikaw. But God will never forsake you. Hallelujah. Madaydayaw ka. Kararag tayo mamin kakabsat. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Dito ako nga gundaway. Datoy iti sibubuo nga pamilya apo dagitoy daw Dios nga agkakabsat ken inada apo repay ni Joy nga ada iti adayo apo nga pinanawan ditoy nga ama apo agyaman kami tada dagiti sasaong iso apo Dios nga naibati para kadakwada ada dagiti naimbag nga banbanag legacy ni amada nga iso nga kitaon da, inspirasyon da, iti panagbiag da, kapag tuloy na ba't ka din nagserbikin ka, that they will finish their finishing line, Lord God. Kararag miya po, kadwami, dagito da apo Diyos, nga amin kami nga, da iti salinong, dagito nga pagdaydayawan. Apo iturong mi, iti kararag mi, kadagito nga family. Aywan ang ida apo, salaknibam ida apo Diyos. Kadagiti anyaman nga atake iti kabusor, anyaman nga pamutbuteng, iti naga na Jesus naman nakabalin. Anyaman dita nga araramid nga saan nga umiso, i-cancel mi iti naga na Jesus. Buteng nga iso nga i-inject iti kabusor, kadakwada iti naga na Jesus. We declare, Lord God, iti pan nakabalin mo nga iso nga mang-saturate iti dito nga pamilya. Apo repay mo, adanto iti panagsisina na agawid iti dadumang anak da, kadag iti luglugan nga ayan da ikararag mi iti panangaywan mo. Kat Lord, manipod iti dito yung gundaway, Apo Diyos, tunggal may sa kadakwada sa limot-lutanda, iti panagserbidakin ka, Apo, aging gana, Apo, iti tungpal biyag. Marayadayang tinagan mo, Diyos, agyaman kami, kat tulungan mi na, Apo, iti amin, dungteng man na iti gundaway, agladingit na, Apo, aktibo, iti panakabalin, ti Espiritu Santo, nga mangliw-liwa, mang-comfort, mga tignay kadakwada tapo iti kasta da jay namnamada jay pamati da agtalinaed da nga natibker apo. Igyaman kami ta temporary lang nga naawan apo ni Pastor Freddy kadakwada kas ama iti uneg ti pagtangan nung isursuro na kadakwada iti panangipapati iti panagserbi ta addanto iti reunion sa dilangit. Maredayaw tinagan mo. Thank you, Lord. Thank you, Lord God. Igyaman kami iti iturumikin ka ti panagyaman tinagan Jesus nga bumi. Amen and amen. Amen. Kat habang nakatakdor kayo, makdor kayo pa
manuadan si Mang Puto ni Church Secretary tayo from Binyel Full Gospel Ministers. Ay, pagtakay pa dito, Sister Mary. May ka, Sister, ayabak na giti kakadwa nga board, church leaders dito yung church ta, may kayo tayo iawat tayo dyan, plaque of appreciation tayo. Natay isunahan na nga awit dayto yung para kanya yung dayto yung family, nga pagkitkitaan yung mabasbasa yung day, makikita yun that how your father, how your husband, Sister Mary, nga inaramid na the best na sabi kini Apo. Sister, may naging church board dito, hindi kayo sa mga. Awan naging danduman, nakabakasyon lang ng Ibasa ko rin ito. With our greatest appreciation, this plaque is proudly presented in loving memory of Pastor Freddy B. Sikwatan. In grateful recognition of his faithful and devoted service to Pinyal Full Gospel Ministries International, and for his dedication to church planting and his exemplary life of honoring his pastor, his leadership, commitment, and unwavering faith that had made a profound of lasting impact on our lives and our church family. We are deeply thankful for the wisdom, encouragement, and spiritual guidance he generously shared. His humility, compassion, and steadfast faith continue to inspire us to grow deeper in our relationship with God and to live a life of purpose and service. Though he has gone to be with the Lord, his love, sacrifice, and remarkable example will forever remain in our hearts. His legacy will continue to live on through the lives he has touched and the faith he has strengthened. With deepest gratitude from Pinyal Full Gospel Ministries International Incorporated. Given this 23rd of April, 2026. So, pangkitkitaan yung ipapatiyo ti agserbita ada iti corona tayo iti langit nya. Temporary dito, this is just a souvenir o inspirasyon yung kumadagi na imbag na inararamid na iti the family, in the church, and even in his workplace. Kat ikan tayo iti gundaway, thank you, makapsat nga leaders. Kat iti gundaway nga agsaon ni Sister Mary, kan baka dati maibagada dito kakapsat na. Then after that, we'll present to you mga iti kakapsat ni Pastor Freddy. Naimbag nga imbag nga daw tayo aming kakapsat. Muna ti amin, nagyaman kami ti support. Panang hindi ngayon kada kami, panang comfort yung kada kami. Nga manipo druging gana may dulin ni Pastor Freddy. Nga po Diyos itong bendisyon, itong galmay sa kada tayo. At nagagyaman akong unay. Karkaro iti congregation nga nangi karkararag kada kami. Iti amin nga church, ipinyer, pati section, nanay karkararag maglang kanya niya, pangata kami di hospital, ulit manan, agyaman kami unay. Kastamat iti Department of Agriculture, financially, adagal tanga support kada kami. Ulit-ulit kabakada kami di hospital, sumagsaro mo iti financial nga may ditad ni Apo Diyos talaga nalain niya yung provide namin ti kasapulan ni. Agraman iti bill mi, zero balance. Agyawan kami wat iti ating mi nga ni ating Ricky, ano daris mo na to. Agyawan ako na iti support mo kada kami. Kinimanong mo. Basta lang iti pinangikakararat mo kanyami. Tapos may isang manang mo, agyaman ako unay. Agyaman na, ikini-mister ko nga retoy. Second, may katong asawa. Dilakay ko. Hanangin dumduma. Dagiti talong anak ko. Bilang ng anak. Dito iti makita nga ama. Kastamot lang. Iti nukas ano iti panang
Asikaso na dagiti anak ko, nga anak mi nga duwa, kas tamot lang kanya nga talo. Sa totoo lang, awan ti may baka niya na, very close da, dagiti matlang anak ko nga talo kini father da. No, no man adaman ti makita ni Freddy, kadagiti anak ko, magbagan na isuga, sanay baga nga, pagbagaat na kayo, kasi pagbatid ko na kayo, han nga di pinangungot, nga talaga nga, ipan ko ti part ko as a father kanyayo, kuna na. Awan ti makunak, dati nga asawa pa talaga nga, nasungkot, managayat, siguro mo, mapanag na kan tinagduma, tamo kung matlaong, nukas ano ti parang trato na kanya ni, na family na, kas tamot lang ti parang trato na kadagiti, tatao nga kapulpulapul na. Di lang patagyaman ak unay. Pasak kadagiti anak ko, wala mo ti bagada. Good morning mga aunties and uncles. Takganday junior ni father. Kahit ko lang mas nga agyaman, ay kasakunan mother, kahit ko nga agyaman ni Dayquan. Pinangin ito di financial, comfort as day presence yun, ay kadayo lang, is dakil nga kwan dahil pang kanyami. Dahil lang. Syakmat ni Joey, ay katalo, anak ni mama. Timayi ko ako ni daddy. Talaga nga, na kami ngayon sa Bali. Talaga nga, i-doktor ko at pag inikapo ka niyan, orang hindi, ako tibabarok maliwawon. So ati pag yun yung malaki ni daddy, nga malipatan lagi tipang magpaganakan namin. Hello, syakot ni Joel. Ang balakwa rin. Na? Ulitok manen, siya po day kapintasan nga balasang, kung siya po day favorite nga anak. Siya day April. Or April. Sige ati kapintasan ta buwa mo na kasi kapintasot ni Joy at sa Amerika sa bigyan. So agkantara ko mada ito yung pas makita yung mo siyempre emotional nga ko ngam kadwon tayo man isuda nga mangkanta iti dito yung kanta The Love of God. Takay beta mingmingan mina kayuan. The love of God is greater far than time or breath can ever tell. It goes beyond the highest star and reaches to the lowest hell. Bow down in care. God gave His Son to win. His
mensahe ti kantayo na nakipagkantaan mi at pudno nga po iti ayat iti Apo. So ayaban tayo mo, i-present tayo mo kaniya tayo nagay kakapsat ni Pastor Freddy ta makita yo mabalin nga damot nagiti maibagada kaniya tayo kayo amin di kakapsat. Amin kayo di kakapsat na. Boses talaga ni Pastor Freddy, so makikiktot kami. Amen. Nagayang ka po. Ayun, nagsimpa lang na naya tay kinagpaiso na nalaganan ay awatin na lumagaan tirik na. Kinagpaiso na kat ayun. Nulugan ko makot, nawala na tiraminta. Yung anyang ingaro. Ano saan tayo nga mangsuro? Kung ano, ang mga kastoy, no, yung makapaganak ko mapanan. Nagpasurok, inalap day ko di guna. Kinagpeso mo day office. Ayun, nakarelax sa kaya. Nulugan gabi. No ada problema. Tawag laeng. No problem. So kastoy. Talagang hanto yung biglaan mo kini. Kano ko mga nabiglaan. Dagito gamin mekaniko. Adati sikreto da. Isuro daman niya italong. Adati maisangan na nga isuro. No makina, no lugan. No hanga umandar ti lugan. Ado gamin ti rason no apayan nga umandar. Iso nga no isuro daman niya italong. Naka-reserve kay maisangan na nga isuro. So nga no kung mga amon no kastoy ko ay inanak ko maday ko di una. No pay kasta siguro makikita naman siguro to iparegnanan to. Maaral ko to siguro. Kat arap na ito nga kundaway nga agyaman ko ni pastor. Ni pastora. Ni pastor dyan apat. Tauray pa nukas to iman ti kasasada ko ta gagamay karigata na iman. Pag nagiti kakabsat ni pastor, nagiti staff dito talaga nga pa isuda iman ti kadlam ti ko ano. Intrabaho na. Okay, salamat pa. Hanggang makamamong niya. Siya ti panganay da. So nga kasapulan iman nga always present tak na mabalin niya. Nga mahal nga rin nga maiwasan ti puyat. Ito mga kapilita nga agigsit basit. So thank you very much. Sumudat mo sinugan niya sa maraw ng kanya. Yakan ti ba kinagan ti Silvestre kaya nga ng gapota ako pa sikwatan ko bang kaya nga ba't tinakakabit yung birth certificate ko siya tinang inagan ti sikwat Silves masa Ibay bagak lang salamat. Yan, pasak din niya. Ay, pisak ni Stepan niya. Pasak din niya din ko ta. Hanggang makasound sa amot tayo ni Manang napuyat din na ganay din nagapagay po surugin. Kasi manan no muna iti amin, salamat kini Apo ta ang gana ni first night ni Manong nito, ang gana tatta mayat mo si programa na rami dito yung simbahan tayo. At karokin kay Patrickson ni Manong nito yun. Idi piman ko, idi nangyari tikas, idi nangyari nga na aldaw nga first nga awan ni Manong, hindi nagtutulak kami ti pamilya na. Noon yan pang bantayan, at kung nadapi man nga
simbahan tayo sumati naibagan kanon ni Manong Idi nga dat nabantayan idi ditoy tako nakas ano na nga naibaga kat anot nga nakasawon idi naipan di hospital nga madagayan kano idi nabantayan ditoy kat naisawang na nga nisakto mati makuha kat kahit ko dito yung nga mabantayan na nagaya mismo nga di mati inkwanda ito anak na nga dito yung nupay inbaga kong jerik na nga kunong may mayat dito ayan yung tadang tikampo yung medyo nalawa mo dito ruwar nga nalilinungan ta panpanunutok kami no dito ayaw mas lang ngayon nga na siyempre hanmi nga comfort zone dito aro na kami nga at least no jay kasi naglangot lang jay tampok jay mapanin ko nga tara-tara yung mapanday-panday daw. Iso nga, ay, nagrigat piman ng sayang katan dati ng bantayan dito. Amok na ito ka church street na. Ni pastora, iya mayaman mi ata. Di responsibilidad mi kuma, kat inalayo mat. Ayaw mati ng pakinimanong iso nga. Pasensya no, dagay nagkurkurangan mi. Pani, kami mat nga talaga nga comfort zone dito So may dagluto dagay kakanakan pa man. Damag dati pagalanti mausar. Punanot ni pastor nga ipabalayo latan. Ngam siyempre dagay timot kakanakan makakuha dati man na puti. So nga kulak. May mat lang na ni pantayo lang na ni Jay mot lang. Ayan nyo tagluto Jay. May prepare santo lang ng ibunag na ipan dito At isumat di naramidan na. At manan salamat. Siya ni Eric Tricky, panglima kanya nga kakabsat. Hello. May bag na daw tayo, manan. Siya ni Rudy, bigan si Kuwatan. Sa Mikindam kada kami nga kabsat. Thank you. Salamat. Ayan. Ada ni mama dang madama nga pa ininan ang nakiban ta siguro de panagyanan to na pandog siguro de ko. So salamat in behalf mo iti Piniel Church. Ibilang mi it's an honor mo nga makipart kanya yung family yung panpanunutan ti padita basta ngan DJ kana yung gamin nga no ada dagiti topics about ti patay nga ikat day kasjay ti ending na ti tuyak mo't ano ka kasjay so nga pinapanunod na mo't anyway balay tayo amin dito all are welcome nya tapno ti kastakat kwa feel free tayo kat dia iti dagiti kakabsat ada pa sa jay may sa nga inaudio nya ajay ni Puy kan ni pag napuyat data nakita ka di live di grabe kat isudati nag-entertain ka dagay paumay nga bisita kat i-present tayo mat dagiti kakabsat ni Sister Mary ta baka ko na yung isisuna lang adamot dagay kakabsat na so ay bak dito ada ni Sir Danny dagay adding yo may kita andamot ti rupa ti kakabsat ni Sister Mary ta amok nga pamilya kat ni Pastor Freddy dayo-dayo una ijay Ilocos tapno iti kastakat mapanumat i-share iti word so ada nagtin ka na tayo ta sumao kayo hindi malpas na ito na iti buyaan tayo nga video. Once again, kakabsat, good morning, kada tayo. Siya ti Mikadwa, kakabsat ti Manang Mary. Mas masiksikat ngayon dinagan ko nga pa, Dani, isa jay Agustin, so atayo, sumori joy opisina nga ikat. Apay hawag kang nga nagbalik ka nga Dani, from Agustin, apay ka nga Dani. Tuli, diya mo nakasan mo nagbalik nga Dani, tamo ang siya ka nagpili. I will take this opportunity kakabsat nga i-share ko mat iti message iti biyag ni Manong Freddy.
as a encouragement kadagiti father and husband. Na-share ko dito ni Drabi, kahit ko lang iulit kasi adu dagiti father and husband tatang ada dito. So, i-reflect lang kakabsat di istorya ni Drabi about the life ni Manong Freddy. As a father kakabsat, but before that, nagyaman na iti family ni Pastor Jan, tay suda iti nang bantay, iti suda tinang pastor, iti pamilya mi man. Tapno kasta, namor nga mapamumi niya ako Diyos. So, high school pa lang, actually, pinispastoran ako ni Pastor Jan. Siya ti may isang pinispastoran na iti pamilya mi, bago nga ni Manong Freddy. And in paano kami ni Pastor Jan as a family talaga. So, aming rigat mi at adata di pamilya ni Pastor Jan nandingay lang ta kanya mi already na tayo di father is. So, napaktatay di panagsaon ni Pastor about the experience naman for being a public servant. And timok man nakidya Pastor, hindi ka nag-iisa, Pastor. We have the same story. Kaya nga lang siguro baka mas mataas lang yung level ko doon sa level mo. So, I am also a public servant. As a public servant, kakabsat, kahit kung nagkaroon mo dito position, kasi dahil di pangarap iti munggan may isa, nagkaroon dito position, umato dito position. But then, suddenly, when I apply for lateral shift, Jay nga rumor, jay records ko na I am a shock iti may isang no ni Pastor kumangay kat anya jay kuwada kini Pastor pusher Pastor yun protector. So pares kami gayam na protector ting kabil da yung report tapno customer kakabsat hanak nga malateral. So from 2008 until 2015 pinantayan na dahil tang tawad tapno hanak nga makapaglateral. And as a son of God, hanak ay mibak kanya na. The more inarap ko niya ako Diyos tibiyag ko kakabsat. At that time nga, kahit ko tibumigay, since ko na ang nun niya di kaya da mabalik ko nga Aramida. But because, before nga mangyari diya, inamamu ko na ako Diyos tibiyag. Iso na, naggapuan, iti courage ko, tapno kasta. Dating challenge si tibiyag ko, kat ma-overcome ko. And 2015, at dati may isang officer mutlaan nang clear itinagan ko. And during that time, 2016, amutay mutan, panahon, so di panangabak ni President Duterte. And very thankful ako nga panaglarod ka. No, so, God is good. Kasi no 2016, dapel ako madya-record ko, iti office ni. I don't know, no, nabiyagak kay tata or nayapanak isa adayo nga lugar. Tapos yung tinangyari nga rin kadagiti at records na iti. And iti kadagiti kakabsat nga dati challenges, iti biyag na data. That is not an accident nga mapan iti biyag tayo dati, masuffer tayo dati ito yung trials. Kasi dati purpose na data. Just like me, kadagiti ko lang nga na-determine nun niya nga gapo nga pingahan na lateral since ko nagayam. Adagayam dagiti anak ko nga dapat ko pa nga iwanan. Panuwan si nga nagbalin na mapisat kakabsam, miyadayo kadagiti anak. So at that time, miyadayo kanya da, most of the cases, amutay-mutay ti mangyari kadagiti anak tayo nga laka pa rin parental guidance.
mostly isuda dagi kakaroon iti problema. Tama, di nga ron tumitid amin iti liwida. Kata, di iti pagyamana, tinapo Diyos ta hanayin palubos nga dagiti anak ko, may kat mapariwarada mag. And as a father, nakitak dito iti biyag ni Manong Freddy. Nga, datayo nga ama, hantayo nga kayat, nga iti pamilya tayo, may kat agrigat ta, uno, di ko na tayo nga, hantayo matgat nga mapasaran iti rigat. So we try everything, nga iti comfort, everything, love, kadag iti pamilya tayo. And being a member of the family of God, as the heads of the family, dapat aramidan tayo, pagrupugan tayo, iti pamilya tayo, matatayo mo tagbalin nga pastor, iti pamilya tayo. Tapno kasta, kakabsat, no dumtang iti panawan, hanlaan nga datayo, dahil makunang nga di langit, kadwa tayo mat iti pamilya tayo. So as a father, dapat we will become the pastor of our family. Datayo iti mang pastor, iti pamilya tayo. Tapno kasta, agkarundamat, ti relasyon kina po Diyos. Amamuda niya po Diyos, maawat na niya po Diyos iti biyagda, agkarunda ti relasyon kina po Diyos kakapsat. And data iti nakita, example ni Manong Freddy iti family na. So kadag iti kanaka, Joel, Joey, GR, nakita yung matan, example ni Father yun. So, nakita yun, time come, da kayo magtagbalin, nga mangilid iti pamilya yun. Kini April, ni Joy, dapat, di ko na ni pastoral, da kayo kumamat, tagbalin nga head turner, dagiti asawa yun to, time will come. Nga mamamudamot nga po Diyos, agkaroon damat relasyon pinapo Diyos, tapno kasta, iso damat iti mangilid, iti pamilyayo, ngagdaydayaw pinapo Diyos. With that kakabsat, agyaman kami, iti ayat yo, may pakita yo, iti family, iti pamilya ni Manong Freddy, at da kayong nang tulong kanyada, financially, iti prayer yo, amin kakabsat, at kami nga, may baga, kami nga may nagana na, dagiti tattao nga ng tulong kanyada, pero takal nga pagyamanan mi kanya yung kakapsat iti ayat yo, may pakita yo iti pamilya ni Manong Freddy. And in behalf of the Bhakti family and Sikwatan family, agyaman kami, unay, kakapsat. Thank you. Siya gayam niya kabsat ni Manang Mary nga may katlo. Siya gayam ni Angie nga ubinaryo. Kas ko na ni Apple tatay, so kapintasan nga anak ni Manong Freddy. Tatati mo may baga, siya mo ti kapintasan nga buri damanang. Siya tinaw di nga buri damanang. Kas nasursurok ni Manang na may isang ina, na may sakmat nga ina. Nagmayat gayang magpaiso, ko na ni Manong nga, nung idaulwan iti may isang ama. Pasarunso ng ti may isang ina, at agdanggay da. Nagdaydayaw kinapo, awan imposible. Iso nga, dayjay lang magti maipak nga nawakin ni Manang nga mayat na magsinuportar, tapnon ti kasta dagay anak, mamaminsan ti urnos. Siya, nibingding nga po, way for Madriaga matinagang ko. Ada kami ki Manong nga, dayo tinikning mi, yami mo nga, alaam mi yung dagi dyan. Away ni for matinagang ko, bingbing mo ti balayaw ko. Dayjay lang po, thank you. I bantay Councilor Joel Alangsab to say words of encouragement kada tayo. Salamat taadda kayo. Salamat ba't pastora na yung mag-alaw tayo amin. Nagito'y masiknan ng pamilya na kami may magkipag-ladingit ba't kada kayo. Nagito'y magmaitan na dito social media tata. May po-post nga dito kasi kami nga maaman na post.
magpimanta nakita di staff ko, hindi na minsan ni Adamat na may post na kasi. Palagip ko din may committee di pastoral di church. I was trying to come last night, kaya dati duwa ko na pananlimay, ibang tayo na pinamay. Mga ko na kanabalik nakita ko din yung post schedule dapat na dapat balik tayo di humabol bigat. Makita din dyan picture na tayo kung kuna kayo. Apay nagpaisulong ka, idimat tsakti, ididumaddadak talaga yung nakokot. Apay nga anak-anak asto nga nagking-king ko imat ka naki ayaw kaya. So ado ti maadal tayo. Buy-buyan to lang at ado pa'y naadal tayo. Di how much more, di nararamid na. As ama, as a pastor, and of course as a member of the community, as a resident of the city of Baguio, and of course as a resident of the Philippines. Yeah? Nagpinta siya nakakabil tatay jay passage na well done, good and faithful servant. With this short life, 53, still young, yeah. Still young, pa lang anyhow, he has lived his life to the full. Yeah? Ang nga di kinatitog ti biyag, but kasano di pinagbiag mo. And makita tayo mo, based on nagito istorya, nagito may tatay, nagito pamilya na, asawa na, and other relatives, no, makita tayo yung nakaramid na, itibiyag na. Talagang hanggang nasayang. Pero kailangan ni sunong natin, hindi papanala. Just 53 years old that ni Napan Martin. So, I joined from the Alangsa family. We hereby express our sincerest and heartfelt condolences to the members of the Berry family, to the church. Siguro mahala kami tuman, Pastor, yung kung palang ticket na din. Register ko dyan. That's one of the way by which we could also extend our say appreciation to what he has done for the community. More than fight, inalabit na kada kami na politician. Yeah. And we are here just of course to show to you na kami lang may ambis-bisita ng kampanya. Yeah. At least on my part, in doing my round, may sakot na dinalag yun. So we will also be here on the Tigastina Sinali. Again, our condolences. Salamat, Pastor. Thank you, Councilor. Pagdo ni Pastor Freddy nga dito yung kaduwak ini 2016-2017 nga nag-facilitate ka nagay drug surrendering nga inyag ti barangay dito 25 nga drug surrendering. Kat in cater mi deta sinuruan mi isuda nga surong at sa mi apo. Gaman kami ta iti Baguio City J munisipyo ko indikan na tayo ti muwa nya nakamuwa tayo nga ag-facilitate ka iti drug surrendering kat adat to J duwa nga bunga na dadya na itrabahuan tayo para iti apo dadya ni manong narbas tumakdar ka ka di. Ito'y businessman dito yung fish section. Ada pa ni Manong Manuel. Yes, mga sige naman pa duwada nga nabati dito but we praise God ni Pastor Freddy ti kakadwami adu kami nga leaders dito yung church nga nang asikaso kat adabungan amot kadakal iti pasot ni Pastor Freddy tataga libre ti kapi kat merienda. So diya kat nadansan dyan makanditan niya tabakan ng katudo. Sister Irma, paki-check no ready. Tanuhan pa nga ready, baka ada nagay na ipawpawit ti mensahe tagundawa yung and then malpas iti picture take malpas iti closing prayer like picture taking nagiti family and then viewing kita antay din at sugita dyan tugaw tayo and then i-distribute na ti makan and then malpas irubuat tayo. Okay. Ani Pastor Marquez dita? Pastor Marquez? Pastor Roland Marquez? Awan. Sige, tumakdog tayo garon. Yeah. So once again,
dito iti mauding gundaway kat giamanak launay giaman kami iti panang italagkuyumot iti Sikwatan family giaman kami ta pinayagan nyo na request na kat nagkakaisa tayo amin kat anyaman mo't nagitihan mi nga nagkurangan mi kanyayo kat ag pipindakawan tayo. Amen? So diyay dawatot nga tamod tayo ti panagkararag, close tayo dito and then malpas tayo viewing. Father, in the name of Jesus, i-honor da ka na creator of everything ni. I-honor da ka na isungan ng itod itibiyag, ititunggal may sa kada kami. Gapuna nga daytoy nga panang celebrar mi, itibiyag ni Pastor Freddy kabayatan nga adda kanyami, nga bibiyag iti rabaw ti daga ado dagiti positive nga banbanag nga naibati na kada kami nga di mi pulos nga malipatan. Katulungan na kami, Apo, da kami nga si bibiyag. Tapno dagiti sasaom, dagiti lesson nga nabuya mi, naadal mi, itibiyag na, may apply mi ngot, ito'y panagbiag mi. Tapno agbalin kadimot, Apo, nga quality, itibiyag mi. Kas may sang tao nga pinarsuam, ito'y rabaw ti daga. Agyaman kami, Apo Diyos, kadagiti amin, nga tinmulong, amin nga nang third, Apo, aming klase, anyaman nga klase, ititulong nga naipayda. As your servant, O Lord God, kararag ko nga bendisyonan, ti amin, Apo. O Lord God, sukatam, itipigsa, Apo nga nabusbos. Nagiti amin nga nagpuypuyat, papigsam, ti pisikal nga bagi. Tapno may subli nga pumigsa kami amin. Apo, agyaman kami ta sikat ti Diyos, nga makinam mo, kadagiti anyaman nga aramidan mi ti padami nga tao kunan ti saom bendisyonam dagiti nawadwad Apo bendisyonam dagiti managtulong Apo so nga oray dagiti kakabsat nga dati abroad nga nang ipawpawit kadagiti tulong dahil ti nga family we declare O Lord God your blessing to be upon them. Agiyaman kami Apo iti nagsinumbangin nga kabagyan iti Bati family Sikwatan family kan amin nga konektado iti daytoy nga pamilya. We declare your provision in your blessing to be upon them. Kastamang ti sarunat iti tunggal may sa kada kami. Apo, tulungan na kami. O Diyos, agyaman kami ti dakkel nga parabor mo. Kat Apo ka sa lakamon mi dagiti taraon nga naisagana. Tapno ti kasta malpas daytoy apan mi itulod ni daytoy bangkay ti kabsat mi ti maudi nga kaidulina na Apo. Gyaman kami kinkaw Diyos. Madaydayaw ka. Bendisyon ang titunggal may sa ngaglaam. Ito'y nataroon nga kanon mi, mangtutikirot kinpigsa mi Apo. Salamat o Diyos. Itinagan na sus nga po mi. Amen.